what's up guys? No, yun nga, papunta na tayo ng meet ngayon. So dadaan muna kami ni kananay nyo sa car wash kasi sobrang dumi-dumi ngayon. Pero mukhang nagbabadya ang langit ang mga ulap. Ang itim-itim ng ulap ngayon guys. Pero hopefully na tuloy-tuloy lang tong araw na ganito. So wala nga pala tayong aircon ngayon guys, kaya open window tayo ngayon. Nag-script ako. So balikan ko yung mamaya guys pag may nadaanan akong karwasyan dyan. Magpapakaros na ako kasi hindi ko pa rin ganong alam kung saan dito mga karwasyan. So see you guys. So ngayon guys, update ko lang kayo. Naghihintay lang kami ni Mama Neng na kami na yung sumunod sa karwasyan, pero kami na talaga matatapos na asise. So kita-kits tayo dyan maya guys. Yeah! Guys, nakita nyo nga yung mga kotse nila. So kanina madami kami dito. Lumipat lang sila doon sa Prengan. So lilipat din kami, nihintay lang namin si Kuya Dre. So yan, may nagdadatingan pa guys. Ang dami nang lumipat doon sa kabila. So andito si Joshua. Yan guys, kuha na kayo ng t-shirt nya. Figure 8 guys, solid. So update ko kayo mamaya guys pag lipat namin sa kabila. See you. So yun guys, pinapalis tayo ngayon. Alis na kami, ang dami. Hindi ko inasa na pupunta tong mga to, sila, mga tropa natin. So, praying hands tayo ngayon guys kasi pinalis na kami sa Petron. Kasi sobrang dami pumunta, hindi ko inaasahan yun. Kaya dito pala magpapasalamat na ako sa inyo guys. Thank you. Balitaan ko kayo mamaya guys. So guys, andito na tayo. Nagpapapicture pa siya. Behind the scene, behind the scene. Alright. Alright. Ay, isa pa daw. Alright. Maganda kasi iPhone. iPhone ba binabanatan mo? Tara, ikutin natin yung mga tropa. Gwapo talaga nito. Hi. Ad Resort. Mia, dyan ka muna. Yan guys, sobrang daming nagpunta. Hindi ko inaasahan to guys. Ayan. Seryoso. Isubi po. So yun o. Ito yung idol ko, may-ari ng ad. Hindi po. Grabe. Ay nako, wala. Yung talaga idol ko. And guys, dami pumunta. So ikot kami. Ay boss. Boss.
Gwapo nito, kaya gusto ko ng high ace eh. Oh. Ito po oh. Kung ano, kamusta po? Grabe. Ay, ang linis na ito. Linis na ito. Yun o, guys, dami. Ares, hanggang dun guys. Yun, meron pa pala dito nag-iikutan guys. So yan guys, walk through lang tayo dito. Titignan natin yung mga build nila. Yun o. Yes. Ayan guys, EG. Sasamahan nyo lang ako guys, ikutin lang natin yung mga sakyan nila. Punta muna tayo dito guys, kasi maraming tao dito eh. Dami ng marka guys oh. Nice EG. Yun oh. What's up? Yun guys, pakita ko lang sa inyo itong FD na to. Damn! Guys, ikutin natin sila dito. Sound system na owner guys. So ayan guys. Yan guys. So guys, dito babalik tayo doon, Balik tayo doon guys. Dan guys, hanggang doon. Grabe, ang daming umaten sa meet. Tambay meet lang to, hindi ko inaasahan guys na ganito. Ayan, si Mac. What's up bro? Kapo nun, ayun po. Grabe. What's up? What's up kuya? Nice ride. Boss, thank you. Uy, grabe. Damn. Alam niyo naman pag mababa. Damn. Solid guys. So hindi pa mapunta dun eh. Ito po oh. Grabe oh. Damn. Mga Honda. Kaya gusto ko na mag-Honda ulit eh. Wala lang akong pera eh. Damn. That medical. Damn. Hey guys, kung kailangan nyo ng medical service, let's go. Solid oh. Damn. Simple lang. Uy. Nice. Oh. Damn. Swerving. Ganun gumamit. Yan boss. Ito, isa pa itong malinis talaga to eh. Resort to. Damn, sup? Sup boss? Uy, ano? Kanina ba kayo dito? Oo. Andun kami, hinintay ko si Dre. Petron? Oo, hinintay ko pa si Dre. Nasaan ang pulis? Yo guys, may pulis na daw. Seryoso, pulis yun? Ayun, bulis yun. Papalisin tayo nan? Guro. So yun guys, mga mapapalis na kami dito. Ano, dami oh. Damn, that popo. So yun guys, meron ng pulis. Hindi ko alam kung papalisin tayo dito. Boss! Gwapo naman ang dala mo. Grabe! Idol kita boss eh. Patay! Nasa baba kasi sagad eh. Wala akong gagawa dyan.
Baba lang ang dala. boss. Baba lang. Gwapo. Uy, may polis na guys, oh. It's a prank lang yung kanina, boss. Ayan guys, ikot tayo dito. Ayan, ang linis, oh. So, basta, ayan mga, hindi ko nga inaasahan eh, kala ko, Bata Tagaytay eh. oh, Vlog. Bajas. mga poging tropa sa Tagaytay, oh. Mga pogi sa Tagaytay, oh. Ayan, mga pogi sa ano, sa Tagaytay, oh. Oh. Yes. Ayan, yan yung unang-unang mga unang-unang sumuporta dito. Ah, loyal ba kayo? Loyal ba kayo? Alam ko yung hari ng ano eh. Hari ng kamay. Ayan na. Hari ng kamay. Yan yan guys. Naulan pa. Yan guys, ang dami dito. Hari ng kamay. Boss. Boss. Ano boss? Ano? Ayos. Welcome, pare. Thank you. So, kuya. Welcome. Haba niyan. Kuya. Pinuno mo ngayon ng kamay. Pinuno ko ba? Hindi ko rin inaasahan. Kala ko walang pupunta. Dami. Instant tambay. Natatakot na nga ako. Sabi ko, ito may pulis, oh. Totoo ba yun? Totoo yun? Parang tatambay pa kami pulis eh. Ayan guys, ang dami. As in. Nakita yung post, no? Sabi makapunta dun. Ayan guys, hanggang dulo yan. Ayan. Kulang. Pinalis na nga kami. Nakamot na yung may-ari yata daw yun eh. Akala ko libre yung gas eh. Kala mo may pila yung ano, gas, no? Abot ang gas sa kabila. Abot sa baba eh. Dami. Balikan ko lang sila doon, kuya. Yeah, boss. Shout out. Shout out. Let's go. Thank you, kuya. So yan guys, pupunta natin sa ito. Woo! Okay, grabe. Kung may vlog, kakaros ko lang eh. Sir, sorry. Kung may vlog, kakaros ko lang eh. Sir, sorry. Alis na po ako, sorry ah. So yun guys, bawal i-vlog kasi kakakarwash lang eh. Ayan, boss. Solid, oh. Men, ano kasi, congressman talaga ako. Side job ko, mayor. Wala kayo mas mayor. Ayan, oh. Mga loyal daw sa Tagaytay. Diba? Mga loyal yan guys. Hanapin nyo na kung sinong gusto nyo dyan, oh. So, boss. Ayan guys, ang dami. Seryoso, oh. Namimiss niya na ba si Sabrina? Yan, oh. Damn. Gusto ko na rin mag big body guys. Linis. Linis na ito, oh. Linis guys. Promise. Ha? Pagsinita na lang daw, nakamalit. Nakausap mo? So yun guys, nakausap niya. Pag sinita kami, wag na kami pumengol. Alis na agad na. Ayun guys, narinig niya naman yun. So yun, dami pa dun, oh. Ganda pati ng spot na to. Salamat kuya. What's up kuya? Baba, oh. Shout out Garage King. You know, Subscribe niyo siya guys sa channel niya. subscribe po. Subscribe na kayo. Ayun, pare-pareho lang tayong bago. So yun guys, oh, hanggang doon sa taas, tapos sa baba. So hindi ko na ma-video ang lahat guys ng isa-isa yung kotse nila kasi sobrang dami. Ewan kung ba't ko binabalikan to guys, ang linis kasi. Linis ng dating niya talaga, oh. Yun, oh. Kasi mga ayos dito, solid talaga. Yan guys. Hindi ko ina-expect na eh. Ay ka napapagod ako. Sobrang daming taong pumunta.
Ayan guys. Tapos may pulis daw kanina. Pag pinalis na lang daw, Ning. Sabi pack the paper. Uy, bad. Bad yun, bad. Ayan guys. Babalikan ko kayo mamaya guys. Ayun guys. Ibababa nila yung motor. Grabe oh. Ayun oh. Ganyan ba dapat paggamit ng ad resort? May motor dapat talaga no? Tapos Thailand din? Grabe! Grabe guys oh. Shout out Bounce kay Kuya Kimpoy. Tsaka safe. Shout out Kuya Poy. Recipe. Ninong, usap, Ninong. So yun guys, babalitan ko kayo mamaya pag naibaba na nila to. So yun guys, what's up? So hindi ko na kayo na-update kagabi pag uwi ko kasi sobrang pagod na rin ako. Siguro around 7 na ako nakauwi kasi sobrang traffic sa Tagaytay. So gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng tropa dyan, sa lahat ng nakasubscribe sa atin, sa lahat ng umaten kahapon, pumunta at sumuporta sa tambay, new normal tambay natin. So maraming salamat sa lahat ng nakinig sa akin na kailangan naka face shield, naka face mask, social distance. Maraming salamat sa inyo guys. Alam nyo kung sino kayo, hindi ko na kayo isa-isahin dyan. Maraming salamat sa lahat na sumuporta. So please guys, don't forget to subscribe the channel guys. Thank you so much. Bye bye.